Wait, ito kasi nagsasalita na hindi pa tapos. Pwede naman po yung English na lang. Huwag ka muna kasi sumagot pag di pa tapos ito kasi. Hindi, Tagalog mo para matapos sila. Di ko na kaya, Galway. Hindi ako matatapos hanggang hindi ako nakakabawi. According to the history, hindi pumatay si Ingoy. Hindi si Magellan ang pumatay kay Lapu-Lapu. Kakalabanin kita, mag-1.5 pa tayo mamaya. Pambansang sapin sa paa. Pangalan ng Ay, magkano nga kayo dyan? Tapos sabihin niyo. Ay, ito, hindi pa tapos yan. Si Erika. 1, 2, 3, Catholic. O, yung mga kalat nyo, ah. Ay, Oy, ganun karton. Alam ko na yun. Sure, Catholic. Sure. Holding this one. Kilala ko itong mga to eh. Kilala ko itong mga to. Bigyan naman ng coach, oh. 1, 2, 3. Athletic saka. May jump shot. ano wala mo sasabihin? 1, 2, 3. Sa likod, nahiya ako. Athletics tapos talon. In 3, 2, 1.